Encore on the mix. So hello guys, good morning. Ayan po, meron tayong client ngayon. Ayan, mag-assemble po tayo ng MCV-15. Ayan, isang set po. Yung ilo-load natin na speaker dyan mga boss is Tsunami Storm 15 7K po. Ayan. So, ayan mga boss, assemble na po natin. Ayan po, MCV-15. Yung set natin yan mga boss is 17.5 po yung pair niya. Ayan po yung ating client, sila sir. Taga Grace Park, Caloocan po. So, i-unbox na po natin yung Storm 15 7K mga boss. So, ayan po. Ayan mga boss. Naka ano na po yung isang peraso. Ayan, Storm 15 7K po, 700 watts, double magnet. Then, ayan po yung magdadrive sa MCV natin. Gm-1000 na Grandmaster power amp po. And then, ayan po yung kanyang mga kasama. So, ayan mga boss, stay tuned lang po tayo at maya-maya po is ete-testing natin yan. So, ayan guys, tapos na po assemblein yung ating MCV-15. Ayan po. Yung nakaload dyan is Storm 15 7K. Ayan, 700 watts, double magnet po. So, ayan, ite-testing na po natin. Ayan po yung magdadrive sa ating MCV Gm-1000 na power amp po. So, ayan mga boss, gustong mag-order. Ayan. Nag-shipping po kami. PM nyo po ako sa aking messenger, Genoa po. Ayan mga boss, Genoa po yung aking FB page. So, message nyo po ako doon para mabigyan ko po kayo ng discount and then mabigyan ko po kayo ng price sa mga inquiry nyo. Ayan po. So, ayan mga boss, sa mga bago pa lang po sa aking YouTube channel dyan, huwag kalimutang mag-subscribe at click nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga video na yan. Yung case maganda. Makita tayo ito. 22 din, wala. Wala. Followed by next line.
Core on the mix. On the mix. You're listening to DJ Redcore Remix.